option to try all the games. Ibang swerte. Bet88.ph. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisilang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mayor, mauna na po ako. Sige. Ingat. Kaya kailangan tanggapin mo na hindi ka magiging mayor. The sooner you accept it, better. Sinusuportahan mo si Papa kahit na alam nating lahat na hindi pa handa si Miguelito. Ate, mayroong nakikitang potensyal si Papa sa kanya. Plus, pag ako naging vice mayor, di mababantayan ko ang bawat kilos niya. Sana naman pag nakaupo na si Miguelito bilang mayor, bigyan mo siya ng konting space to move. Pabayaan mo siyang kumilos ng malaya. Baka kasi magiging obvious na you're just pulling all the strings. Pero ang totoo, ikaw pa rin ang may kapangyarihan bilang mayor. I don't see anything wrong with that. Hindi pa ganun naman ginagawa sa akin ni Papa. Di ba? At isa lang ang dahilan niya. Para sa pamilya. Para sa pamilya. Ito na ang huling beses na gagamitin niyo. Tapos na ang naliligayang araw mo, Roberto. Kukunin at kukunin ko ang lahat ng kapangyarihan. Nakatagal ko nang inaasa. Pangako yan. Pangako yan. Neng, ano ba nangyayari sa'yo? Masama ba pakiramdam mo? Gusto mo ba dala na kita ng pagkain dito? Wag na. Okay lang ako. Gamot. Gusto mo ba ng gamot? Huwag mo na ako isipin. Naalala ko. Nasasaktan ako. Pag nakikita kong kinukulong ka ni Rigor. Wala naman ako magagawa eh. Hinahanap ko na lang ang sitwasyon ko. Tapos din to.
Hindi naman pwedeng umasa ka na lang ng umasa na maaayos ang lahat. Pero yun lang yung pwede kong kapitan din. Yung pag-asa at saka pananampalataya. Kasi kung hindi, paano ako makakausad sa multo ng nakaraan ko? Hindi ko pa talaga alam kung ano gagawin ko. Basta ang alam ko lang ngayon, dapat kayanin ko para makausad ako sa buhay ko. Good evening, it's me, Rakitera. Thank you sa paharang, Ma'am Lynn. Downy perfume. Kahit gaano kapawis, I am always confident. New best ever Mystique. All fresh with 24-hour perfume. Gaano ka man ka-dose, fresh from day to night. Downy perfume. Hi guys, I'm here with Kate and Bea. Bad timing ang kasi. Baka dandruff yan? Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes kape. Hindi gone for good dahil 100% dandruff-free ka. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at tumunlad. Tatakling ko Dapi. Supremo ng Senado. Lito Dapi, number 35 sa Manota. Lito Dapi! Sagad sa buto ang tibay, wala sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. New Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. New Dove Ceramide Intense Repair. Ang party list na maasahan, AXIS. Pangina puso, AXIS ang tutulong sa'yo. Kakampi ng inapi. AXIS. Number 68 sa Manota. At first I was afraid, matabang lahat. Kept thinking, cooking's not for me, and just give up. But after spending so many nights, nakuha ko ang ngiti sara dahil sa loyo. They'll be wanting for more. And now I'm back, luto mo yan. Lagi mo hinahanap sa gatherings, bawal paraan. More ang luto ko, and I'm needing more. Basta more luto yan. Ngayong nasa 40s ka na, may pangangalay at pangingiting. Payo ni Doc, Vanular. Bakit ma? Kasi baka nagkukulang na sa vitamin B, lalo na kung may diabetes at may cholesterol. Bakit nga Vanular ma? Kasi ang Vanular, not just 3, but 5 B vitamins. More B vitamins to help you do more with your hands and feet. Not just 3 but 5 B vitamins. Vanular. Alagang Unilab yan. Bangon tayo, gisingin ang mundo. Bumago ito, simulan ng may ngiti. Sharing inspiration. Gisingin ang mundo. Let's go play. Milyon-milyong Pilipino na ang nakatira ng serbisyo at malasakit sa anumang sulok ng bansa, bagyo, sunog, lindol, anong pang mga sakuna. Si Senator Bongo, Mr. Malasakit, bisyo ang more serbisyo. Balik sa Senado.
KFC salted caramel, spicy sweet and salty crazy, spicy sweet, spicy salty, The new salted caramel craze at KFC. spicy sweet and salty crazy. Get it now. Go for crazy salted caramel, KFC. With aging, nagkakamuscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink new Sure Gold with Strength Pro na may HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Sa Mandaluyong, alagang-alaga ang mga nanay at anak. Kung hindi sa Millennium Baby Project, backup ng baby ko, wala rito sa mundo. Sino mag-aakala na ang mahirap kagaya namin ay magkakaroon ng sariling bahay at lupa? Natupad to dahil sa programa ni Avalon. Ang mga batang may kapansanan ay niyayakap ng pagmamahal sa Project Kids ni Mayor Avalos. Hindi hadlang ang kanilang kapansanan sa isang magandang kinabukasan. It's time to Sa paksiw. Ano bang gawin? Confident na tayo sa sarili with all-in-one mathematic sarap. Kaya naman, pamilya, papa, is magic! Coffee ko Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines. So creamy. Winner sa akin to. Good yarn. That's why it's the #1 creamy coffee. Want to know the secret? New Zealand milk makes it so creamy and control roasted beans to reduce the sweet. Make it gentle sa tummy. Kaya pala okay when I enjoy it on my empty stomach. Coffee Blanca, creamy and gentle sa tummy. Pero why na hindi napapunta sa Yan ang lola ko. Senior na siya, pero malakas pa. Mas lumalakas pa nga yan pag makukuha niya yung pension niya sa senior. Lalo na noong nadagdagan pa. Kaya bumabata ka pa lalo eh. Wala, sino nga po ang favorite niyo pong senator? Siyempre, si Tito Soto. Sa Talino Nutri-Flex, Yes, kuya! may Talino Booster Formula that helps activate the nerves para may tulong sa concentration, kaya get ng lessons, palistag diba? Talino Nutri-Flex. Hindi na yan. Lunch? Budget ko dito lang ha. Pero ang sarap sana ako dito. Got you! All new Jollibee Chicken Filet. So pretty! So saucy! 69 lang. Ang nangabuso walang pinipiling biktima. Ako walang pinipiling ipagtanggol. San man, kailanman, kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Abot pa ba hair ko? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, Baby vitamin, and Happy! castor oil. Quick hair gets 3 Baby! times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. If you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Body pain can stop you from doing your best. Pagod na ako. Buti may salon pass. With direct penetration of ingredients, relieves pain immediately, gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For shoulders, neck, and back pain, ganda pa rin ang pakiramdam mo. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Fast. Relief that sticks for up to 8 hours. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Viva Light! From Taisho. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Viva Light! From Taisho. Your playground, now online. Bet88 has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Diba?
Swerte ito. Bet.lit.ph. Sa bukas na ikaw nang bahala. Wala rin bahala kay Congressman Miguelito. Kaya pang mainit. O tapos, nagulat siya na bigla mong ginawa yung para na tinumpok sa kanya. Nagulantan siya. Akala niya siguro, kakaya-kayanin niya lang tayo. Sabihin mo, nangutla siya. Ngayon lang sa nakaranas sa tinutukan siya ng paris na buhay. Kasi yapak niya mga kasamahan niya. Pagod! Akala ka, sasatukan yung pamilya niya eh. Nagkataon, malamang rapakan yun. Sigurado kung maraming gulo. Hindi na aabot na yun. Dahil magkakasosyo yung mga yun. Hindi lang talaga tayo kilala si Congressman Miguelito. Kaya akala niya, nakakayang-kayanin niya tayo. Ano nila si Congressman Miguelito? Puro-puro na ito. Yung kayamanan niya tinatama sa akin. Tamaan na lang sa kanila mga magulang niyo. Eh kung walang pera yan, magiging congressman pa yan. Actually, Hatin, I'm watching your review. Kasi kagulay, gagawin ni Saya. Sorry. This is your language. Kung pasok mo yan ang sasayaw na. Well, 26 years, 10 hours ago. Hindi na tayo mabasa. Kaya talaga pinag-aralan ko ay kilos natin bukas. Kaya si Congressman Miguelito, pakaagatin at pasasakay natin. Hindi niyo makakalata at malalaman kung anong pinaplano na sa kanya. Kung mabay ka ba, ako maging kanya ng iyong puso. Oo, syempre. Nakakasal ka na pala. Hindi na ako magpamatindi sa gano'n ako yun. Ibibigay ko lahat sa iyo, Matilde. Lahat ang gugustuhin mo. Papapay sa inyo na may anak natin. Huwag ka masyadong lalayo ha, Marites. Kaya mo talagang tawagin kantindin ng anak mo? Ayokong malaman ng iba na anak ko si Marites. Dahil na ng mga ginero. Matagal kong pinarabaho si Gustavo. Hindi mo alam kung ano ang mga tinis ko at hindi ang isang katulad mo ang sisira sa mga pinaghirapan ko. Papatayin kita at ang bastardong mo anak. Wala na yata wala sa bangungot na ito. Paano kung malaman ni Marites ang kulang sikretong matagal kong itinago? Mas gugulo ang aming mga buhay. Pagiging napakamapanganib sa oras na pasukin ng mga bilero ang aming mga buhay. Santino, bilang ka ng kamay ko, kailangan maging agresibo pa tayo sa pagbebenta ng kalakal natin. Sino? Ikaw! Huli niyo! Hoy! Sandali! Sandali! Lakas ng loob mo! Sino ka? Santino, tururo mo! Kuya ito ni Santino. Malapit sa tatay ng pre. Uluin na natin to! Santino! Santino! Kaya mong trabaho, patutunayan ko sa lahat may tataguyod kong pamilya nito sa gustong paraan. Actually, Hatin, done watching your
Hirap sa'yo. 3 minutes and 53 seconds left, Lulu. Tapos ng negosasyon, susundan yung mga pora niya. At saka yung sila ito-double cross para tambakan. Kami naman, lilimbangin natin dito. Yung Congressman Miguelito. Si Mo Marera. Saan tayo? Sa Miguelito. Ibibigyan kita. FPJ's Bata Quiapo. Kaya naka-adjust yung hard drive dahil kami tatlo na ng JD pumasok sa Escalera Safe House. Sir, malupa ang kalagayan ng tatay ko. Nabaril siya. Paano? Kasali ang pangalan niya sa master list. Nandito din ako. Kapag nakaligtas ka, sabihin mo ka na pero nare-relax ka na lang. Si Andres, nag-aalala ako kung nasaan man ang ako po. Iligtas niyo po si Andres. Alam ko na kung nasan si Andres. Nasaan? Nasa surgery siya ngayon. Sa Ano? condition. Tara na, ano? Enchanted Kingdom na dito ako sa Adobong Jose, Basic 14. Ay, ano ba ito? February 8. February 8. With 1.4K views. Stable ba? Stable po ang pasyente na. Let's check for bleeding. No more bleeding. Stable naman tayo. Stable po ang pasyente na. Prepare na lang ng suture. Doc, how's the patient? Stable siya for now. Pero malubha ang tao niya. We'll need to keep him under close monitoring. And the next 24 hours will be crucial. May mga matinding bugbog din siya. There are internal injuries. At hindi natin alam kung paano siya mag-respond sa procedure natin. Okay. Thank you, Doc. Okay. Paterno, General Marian. Sorry. I'm sure nagkausap na kayo ni Novelia. I'm taking over here. Masyado na naging sensitive ang sitwasyon. Yes, sir. I understand. And as promised, Master List. Nagbilib ako sa iyo, Greg. Kahit sa mga napakahirap na sitwasyon, kalmado ka pa rin. Anyway, we'll wire you the money ASAP. Maraming salamat.
Malaki may tutulong nito. Thank you, sir. Hindi pa ba mag-iisang si Andres? Nai-stress na ako eh. Okay na rin, maraming Andres sa mundo. Parang mamamatay pa siya. Yun mamamatay. Andres? Nurse? Yes. Basta, Gising na siya. Nurse? Gising na po yung pasyente. Andres, masaya sa'yo. Nararamdaman ko bata mo. Ay, huwag kang mag-alala. Kung may kailangan ka, dito lang naman kami ang doktor mo. Twice a week lang, twice a week. pahinga ka muna kaya. Iwas ka muna sa stress. At ang parang hindi na nilagay. Apo! Ay, Manang Andres! Ay, ay! Ay! Kamusta? Apo! Ako. Kamusta po kayo? Sus, Joseph, ikaw pa talaga nangamusta. Ikaw ang kamusta? Ilang araw ka lang hindi nagpapagamdam. Ano ba? Anong nangyayari sa'yo, ha? Nasaan ka ba? Okay ka na ba? Ano? Sabi ka matigay sa mga ang hangin. Nakina pa naman. Ako, mukha mo pa talaga magbiro, ha? Ano ba, Sensa, na kayo ngayon lang nakatawag ah? Sanay naman akong nawawala ka ilang araw. Pero iba to eh. Sumasakit ang dibdib ko. Okay ka lang ba talaga? Opo. Akala ko kung ano na nangyari sa'yo eh. Hindi ka na, ha? Opo, ako. Ano ko kayo? Ingat kayo ako ha. Kunin ko na to ha. Okay ka lang? Salamat. Tomas, Sir, Sir Greg, natawag lang ako kasi baka interesado kayo at gusto yung malaman yung tungkol saan.
Gising na ako si Andres, sir. Ligtas na ako siya. Yun lang po. Winner ang saya at inspirasyon. Simula na ang paghahanap sa Idol Kids Philippines. Kung ang anak mo ay 6 to 13 years old, people with pleasing personality at idol pagdating sa pagkanta ng kahit na anong musical genre, kumuha na ng video sa isang maliwanag at tahimik na lugar, ipakilala ang sarili at kumanta ng acapella ng English at Tagalog song. Ipadala ang video sa April 5 sa Robinsons, Gapan. April 6 sa Robinsons, Bacolod. April 12 sa Robinsons, Lipa. April 13 sa ABS-CBN Center Road from 10 a.m. to 5 p.m. See you there. This is the search for the first Idol Kids Philippines. You want great hair? Better do the cha-cha-cha. May sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen. Smooth silky shan easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Ang down, may bonus 30% more na. Kahit sa pawis ay papaw. Kahit kung araw na pinagawas pa mo, sa bonus pa mo ng dami. Lutang kami pagtanghali, boss. Coffee. Sure, but not just any coffee. Dapat yung sobrang sarap na kape. Coffee ko brown. Sarap, pampahaw. Saktong timpla na may sarap, pampahaw. Coffee ko brown. Sarap, pampahaw. Number 68, huwag kakalimutan. Sa Kongreso, dapat suportahan. Ang CIS, handa kang tulungan. Sa dala ng maliliit nating kababayan. Tataktul mo ang CIS, tataktul mo ang CIS, tataktul mo 68 sa Kongreso. Ang tanging party list na kakampi ng inapi. Saan ka pa? CIS party list ka na. Manginasal extra creamy halo-halo. Magpapakinias ka! Nutrition experts say, for a productive day, you need a good breakfast. Ano ba dapat ang good breakfast? Well, dapat nutritionally complete. May carbs, protein, fiber, vitamins, minerals, plus milk. Complete ba to? Don't worry. Sagot yan ng Energen. Complete sa nutrition. Ngayon, with 50% more cereals, tulong para busog ka ng mas matagal. So filling. So good. Para sa productive day, mag-Energen. Complete sa nutrition, mas matagal kang busog. Discover beautiful hair like never before. Introducing all new Creaser Triple Keratin Serum Conditioner with 30x keratin serum for ultimately perfect straight hair. Try all new Creaser. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. If you're passionate about something, you really don't like to lose it. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Saan lagi niyo? Ayos na. Kaya ka rin magtagal dito sa hospital. Gusto na umuwi mamaya. Eh, ganun talaga ang matatanda eh. Gusto nila sila nasa buhay. How are you holding up? Good. Jamie, just like your dad. Andres, nasa hospital. Andres? Ano yan, Andres?
sa amin ang hard drive na yan. Alam mo, pwede na akong kontrata. Pati Airpox mo nadamay lang tayo sa master list na yan. They wanted me dead. Pero syempre, di ako makakapayag. Sanders. Nabagal siya. Sinusubukan na naligtas si Isabel Escalera. Mabuti nakakabalik niya. Mga civilians tumulong sa kanya. Because I had to leave him behind. Protocol. No exceptions. Prince may sagot. Dahan-dahan lang. Nasaan ba si Jane? Ano nangyari kung umalis na? Niligtas niya yung tatay niya. Kasi nabaril siya. But he's recovering now. May namang din. Kailangan saan? May suspect ba? Patigil na ako ng Tuyok lang siya. Boss Bell, andito ako sa ikalimang bed use. Sa gusto mag-swimming dito na kayo sa Serenity Beach. At sa kabila naman si Ma'am Lynn. Ika 15th video, Ma'am Lynn. Makapagpahinga ka at magpalakas. Under investigation pa rin eh. Gusto ko na lumabas dito. Kailan daw ako lumabas? Andres, kailangan mo magpahinga. Ilang beses na naman sinasabi sa'yo. A few more days won't hurt. Makakauwi ka rin kung mag-alala. Pero kumain na. Kahit na nito mo. Galit sa lahat. Gawin niyo. Alam mo, sa talino ko muna. Ito, JB. Sorry, Pasha. Iwanan pa tulas kami para sa tayo. Iwas ako na nagkatalo. Kinagamit kong simpatya ko para mapahawa sa tao. Silina. At Hindi mo na tinang nabubuhay. malaki na yung bata. Sa tinibang na sa kanya. Sa lugar na rin ako. Susunod na.
Naresto lang naman yung isang dating ng girl na magkinasuhan mo ng murder. Kapag pinilangin mo ang tao, doon na siya nagsisimulang umamin. Yes, ang patuloy na nakakulong sa nakakuhan. Baka pwede mo ipaliwanag kung paano napunta ang Susie Earlham sa bahay mo. Alam mo kung anong ginawa ni Andrew Earlham, di ba? Wala akong pake. Kaya pa ba makalaya? Sino ba kumagaya? Sinitap ka niya. Ang totoo, gusto ko maghirap si Andrew. Sinampal niya ang buhay ko. Patay na siya, pero pinaglalaroan pa rin niya ako hanggang ngayon. Wire, weeknights, 10:15 p.m. Germs everywhere. Not to my kid. May new safeguard Pure White. Show, show, show. Germ-friendly 4 hours. Protection 24 hours. Para sa pamilya. Safeguard. Dali ni Coco. Dito na ito. Sige ka siya. Hindi kaya ng Blantex. Ang Ariel. Kaya. Imposible man siya. Tanggal yan ang Canax All Free. Ito. So, imposible. Posible. Kaya. Nagawa akong batas ang i-regulate. Dahil kay Senator Bang, nakagraduate ang college ng anak ko. Ito, may trabaho na siya. May trabaho na siya. May trabaho na siya. Bal Aquino, ama ng libreng kolehiyo, siguradong trabaho. Senator Bal Aquino po. Pinakamasarap ng story ng pamilya. Ang aming biggest, crispiest, juiciest, Philippines best tasting chicken joint. Does your anti-dandruff shampoo leave on your dry knee? Dandruff Repair Scalp with Scalp Correctives removes dandruff and moisturizes hair. 100% dandruff-free and smooth hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Sa lagnat namin, matik, biogesic. Kahit bubuntis ako, may lumayan ako, iibahin ko pa ba ang ibibigay ko? Matik, biogesic for kids. Ingat ng biogesic, nasa Dr. Prescribed Biogesic for Kids din. Matik ibubos, matik ibigin. Basta ingatan ko, ipagkakatiwala ko lang sa pinagkakatiwalaan ko. Matik, sa lagnat ng bata, dapat matik, biogesic for kids. Talagang nulak yan. Ano bang lutuin? Confident pa tayo sa Rafid with all-in-one mathematics sarap. Kaya naman ang pamilya, may papa, is magic! Ang party list ng masasanggalan. Access party list. Nakita mo kami laki. Access party list ang magtatanggol sa'yo sa kampi ng inapi. Ang batang maliban, Bear brand ka muna? hindi susunod. Ang batang maliban, tuloy ang bayan. Pero, Di may iwasan ang stain sa germs everyday. Kaya dapat mag-sunrock sa bawat laban. Up to 2 times ang linis ng stain sa germs kaysa detergent lang. Ang matalinis sa Sunrock. Linis na di kaya ng detergent lang. I love Extra rice. Ngayon, may extra rice na. Sarap ulam. Dahil sauce ang mag-savor. Sulit mo sa linis. 99 pesos lang. Okay na tao. Kaya mo rin. Kaya natin lahat lumaban. At tumulat. Tatapin ito dati. Supremo, Makinado. Dito dati. Number 25 sa Manota. Dito, dito, dito namin. Lutang kami pagtanghali, boss. Sure, but not just any coffee. Dapat yung sobrang sarap na kape. Coffee ko brown. Sarap. Papa. Coffee ko brown. Sarap. Papa. I believe young people isn't just what you put on your skin. It's what you take inside. That's skin confidence. And no one knows my skin like Myra E, the top skin vitamin. Powerfully works from deep within to help boost collagen and enhance skin. Kaya skin pa lang, kita mo na, feel mo na, pansin nila. Millions of glowing Filipinas choose Myra E. Join us and get that Myra
skin confidence. We know, right? Eat it, eat it, eat it, eat it. Kung saan may kawalan o kakulangan ng trabaho, pagkain, edukasyon, kalusugan, karamay mo. Ang number 60, ang probinsyano party list, ay na sumama sa kampanya sa pagbulat ng ating probinsya. Nutrition experts say for a productive day, you need a good breakfast. Ano ba natin What's that about nutritionally complete? May carbs, protein, fiber, vitamins, minerals, plus them. Don't worry. Sagot yan ng Energen. Complete sa nutrition. Ngayon, with 50% more cereals, hindi para busog ka ng mas matagal. So big. So good. Para sa productive day, mag-Energen. Complete sa nutrition, mas matagal kang busog. Mag-rock hairstyle tayo for the show. Ano pa hair ko? Let's grow it. Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! Nakakabiyay, mag-inipan si Kanton. Ang mo! Ang sarap! Kakain na yan, mag-inipan si Kanton. Sa happiness! Ang nangabuso, walang pinipiling biktima. Ako, walang pinipiling ipagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Pero Wilfulfo, kakampi nyo sa Senado. Ay, titin. Kasi bakit siya ang halo-halo sa Sa first semester pa lang, nakikastop tayo. Dapat, solusyonan lahat. Huwag tayo sa Dr. Prescribe. Cytopine Forte. Clinically proven relief and helps with immunity. Stop sipon at first sign. Go with Cytopine Forte. Try it out. Deliciously energizing. So crunchy. So crunchy. Seven crunchy. It means also B vitamins and extra carbs with energy. Try it out. It's so nice. parang kailan? Para mas sumirawa ang buhay, galingan, kasigan, dedication, pulahan, laging dapper. At para sa lahat, lisadakan, dapper. For Senator, number 9 sa balota. It's the dance, it's the move, it's Discover beautiful hair like never before. Introducing all new Creamsol Triple Keratin Serum Conditioner with 30x keratin serum for ultimately perfect straight hair. Try all new Creamsol. Kaya wala kaming gawa, malaki na Pilipino. Pero natin siya sana, natin may iyak na yun. Buong-buo yung heart niya. Nakulot niya ako din sa part na kaya ko lang mag-isa eh. Tapos biglang yung dumating ko. Tapos tatanggalin mo rin. Kaya ako naman sobrang na-overcome ng feeling yung look ko siya. May dali ka na kumawan. Kung wala sa baka. My love would make you disappear. Now show me. Your playground now online. That includes has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swim dito. That experience that Walang problema. Sasama ko sa inyo na maayos. Kakausapin ko lang sana ang ako. Nandamit ako pangarap sa listahan yun na nagsilbi sa bansa. This is part of the duty ng sinumpa ko. Matanda na ako, anak. Tapos na ang pakikipaglaban ko.
Pero ikaw, marami ka pang magagawa. Do whatever it takes para makabalik ka sa servisyo at tapusin mo ang misyon na hindi mo nagawa. Mr. Bonabasa, sandali, pwede natin pag-usapan ko. Schedule lang tatay. Okay na, Jim. Sir. Sir Tony. Ma'am Lynn, 19 videos, done. Sumama sa akin. Ano lumaban? Ay, masaktan. Sino kayo? Isang sabi ang namin sa kasama ko. Ikaw, kaya na yung anak mo. Ano? Papayag ka ba? Sige. Ito na. Huwag yung sasaktan ako. Parahawan niyo na. Kasama ako. Susunod ako sa gusto niyo. Huwag niyo sasaktan ako. Tumahimik ka na lang. Ibigin niyo na. Iwan ako. Patikim! Ang lasa. Pinasa mo yun. Baka na yung mga face. Mas proud ka sa linis doon. Tanggal sa mo. Yun ang sa... Magaling. May dalawang klase ng tao sa mundo. Ang mga gagawin nila. And our first local government. So but that he was coming to practice tomorrow. And then I think that they had really good conversations, they had a really good talk among themselves. I don't know what transpired because I was there. None of the coaches or And he hit the two biggest shots, no? In the past two plays. Nice side step for a pabolding na tira. Tapos a fadeaway pabolding also as well. 3-point in every. Boss Bell, He finds himself in a bit of a hole right dito ako sa Ginataang Bilo-Bilo. Ika 8 videos. Ma'am Jean, may harang sa unang video. Mams. Kasi pumunta kami sa uma. Ang init-init. Oh, ang haba ng harang, Ma'am Jean. 2 minutes and 39 seconds. High Speed Haste, Cyber City. Ma'am Jeloy, Ma'am Rakiterang Bisdak. Done watching 19 vids. Brent Aidan, Belmix TV, you're welcome. Cheloy, Ma'am Cheloy.
You're welcome, Ma'am Jeloy. Bella Skyler. Unang imbukada, Ma'am Jean. Haba ng harang. Unstoppable like a thunderstorm. If like it, if like it. Hello. And when it goes dark, I light up the crowd. Oh no. Oh, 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 oh. Yes. Ginabalon ko na kung gutumon ko. Ginbutang ko lang sa ref ko ada isa. Siyempre, bilinan mo ko kay nabalon ko na. Hindi. Under the cyber city lights. Tinabal. Teamfight tactics. Kami ito mag-tiner sa umakayangin. Ay, trabaho na naman. Ma-file na ko guro leave ay. After election, pata makalib. File ako nga daan, no? Hindi mo takapamistan. Sige, bal kay white talib. Amistad to sa mansyon ni Josepina. Pulitan isinday. Hindi madayon. Day Jocelyn. Mano niya guro balaya mansyon niya. Nine views. Thank you so much. Siguro this time, Ma'am Jean, ang taba-taba na ng sili mo. Ma'am Jean, no? Ang daming bulaklak. Naka-harvest ka na ba ni Ma'am Jean? Ng sili? Ng sili mo, Ma'am Jean? Ang daming bulaklak. Wow! Naka-harvest ka na? Alam mo kanina, Ma'am Jean, pumunta kami sa Uma. And then, ang sarap doon magtambay kasi ang ganda ng hangin. Parang hindi ka hindi ka matutulog sa ano ng hangin, sa huyok ng hangin. And then, umuwi kami pero marami na akong dala. Bibili sana ako ng isang ganta na bigas ba doon sa Arosera. Sabi ko, magkano ba yung isang ganta? 100 lang. Dito sa amin, mga 130 na yan. Tapos, sabi ng pinsan ko, wag na. Bakit ibigay ko na lang? Siguro, mga 10 kilos. 10 kilos ang binigay. Sila niya, nyo na lang ng dalawa ni kapatid ko.
So, tag 5 kilos. Pero, mas sobra yun binigay ko sa kanya. And then, humingi pa ako ng compost doon sa arosira. And then, binigyan pa ako ng bulaklak kasi nagko-collect ako ng bougainvillea. Marami kaming dala. Tapos may isa pang bulaklak na color pink na noon, nung maliit pa kami. Nagjo-join kami every May ng Flores de Mayo. Doon kami kumukuha ng bulaklak at tapos hinimay-himay namin yan. Tapos doon na, pumunta na kami sa Flores de Mayo. Alam nyo kung anong gusto-gusto namin doon? Yung pamahaw, yung snacks after ng Flores de Mayo. Oh, yun. Ang saya-saya namin noon nang maliit pa kami. Elementary pa kami noon. Then kasi doon sa doon na kami nagising sa katotohanan na may mundo pala, na mayroong balang nag-i-exist na daigdig. Doon kami pinanganak. So, parang mga pinsan ko, parang mga kapatid ko na sila. So, doon nagbisita ako. Binisitahan ko yung kung ano na ba yung status ng pinagawa ko nung CR. Kasi nung CR, may activity kami sa April 20 ng mga pinsan ko. So, nakita ko yung problema talaga yung CR doon kasi nasira na yung dingding. Kasi made of light materials. Yung yung kawayan, made of kawayan lang na bitlag. Ganyan, anong tawag doon sa inyo, Ma'am Lynn? Tapos, nasira na kasi nakakahiya naman na may magtipon-tipon kami tapos sira yung CR. Parang ayaw mo nang mag-CR doon kasi makikita yung tinatago mo sa sa katawan mo. So doon nakaano na sila, nakabuho na ba, siguro mga almost 6 feet na. By this week, maglagay na sila ng hollow blocks kasi ang sabi ko, hollow blocks mo na lang para pang matagalan na ba. Tapos, ilagyan na ng, nabigla ako kasi sabi ng pinsan ko, ilagay na lang doon yung floor sa ibabaw ng, deposito. Ang sabi ko, Diyos ko, baka mahulog tayo niyan mag-CR tayo, baka mahulog. Ang sabi ng pinsan ko, ako ang bahala. Natawa sila kasi ang sa CR namin dito, nakaseparate yung deposito sa ang basin ba, nakaseparate sa deposito. So doon, ang sabi na, para makatipid daw, isang lagayan na lang. Yung sabi ko, siguraduhin nyo na ng concrete ba, yung siguraduhin nyo hindi tayo mahulog dyan sa deposito ha. Oo, kasi mas kami dito kasi nakahiwalay yung deposito sa CR. Tapos ang sabi ng mga pinsan ko, lagyan naman ng hollow blocks palibot yung deposito. Nyo na lang, maraming kabilya. Maraming kabilya at makapal yung floor ng CR. Oo. Sila na ang bahala doon. Ang sabi nila ng lahat naman kami ang maka-benefits yan. So, sinigurado nila na talaga, matibay. Oo, matibay. Oo, matibay talaga. For Life, good evening. Thank you for coming. 3 beses na ako nag-harvest ng nose. Ginawa namin sausawan. Oo, masarap. Tapos, alam mo, Ma'am Jean, pumunta ako doon kanina sa nag-trying hard din ako nagtanim ng mais.
Kasi bagong harvest sila ng kanilang sugarcane. Mas gusto ko doon magstay kasi ang sarap ng hangin doon at makikita mo talaga yung view ng Canlaon Volcano. Malapit lang doon. Malapit lang doon. Bukas, i-edit ko lang yung video ko na nagtatanim kami ng mais sa bagong harvest na sugarcane nila. And then, Diyos ko Mio, trying hard din ako, Ma'am Jean. Nag-araro din ako gamit yung kalabaw. Tinawanan ako. Sabi ko, ang hirap talaga magtanim. Magtanim ay di biro talaga. Kasi ang sabi ng pinsan ko, tatlong piraso lang, tatlong butel ng mais lang ang ilagay every buho ba. Ang sa akin, 6. For life, good evening. I play your video later, ha? Oo, Ma'am Jean. So, sabi ng pinsan ko, ikaw kaya ang magtanim, ng manangbing. Sabi niya, sige, try ko. Tapos, ang sabi ko na din, Ma'am Jean, kailan ba kayo mag-harvest ng, palayan nyo, ng rice nyo? Sabi niya, siguro, siguro mga by second week of April. Sabi ko, pagsabihan nyo naman ako, basta ilagay nyo lang sa weekend. Kasi magha-harvest din ako ng ng palay. So, naka-experience ako noong elementary pa ko noon na hindi naman naputol. May ako ng anong tawag doon sa inyo yung ginagamit para sa pag-harvest ng palay, Ma'am din sa amin garab na yung nalabot, nalabot sa Tagalog pa? Nalabot sa Tagalog yung aking pinakalas na finger. So, dumugo talaga. Doon na ako umiyak at masakit talaga. Masakit. Tapos doon, hindi na ako nag-harvest ng palayan. So, sabi ko sa mga pinsan ko, kapag mag-harvest kayo ng palay, sabihan nyo ako ha, para i-experience ko na rin. Basta weekend lang. Gagawin ang lahat para kay Whitey. Ay nako, Ma'am Lynn. Oo, maganda doon magstay sa Uma. Pero ayoko kung doon ako titira forever kasi ang hirap ng for life. Thank you so much for staying. Ang hirap doon yung kalsada kasi lubak-lubak, maraming mga bato-bato ba. Kahit ang sasakyan ng pinsan ko nag-struggle din kasi ang mga laki-laki ng mga bato. Oo. So, shout out sa mga nasa taas. Baka mag-project kayo sa aming lugar, doon sa part ng La Casillana, Negros Occidental. Oo, para naman ayos-ayos yung pang araw-araw na pangangailangan ng mga tao doon na mas mapabilis ba ang serbisyo kasi doon pa lang pahirapan na Maganda talaga pag sa Ma'am Rose kasi mga sariwa. Oo, Ma'am Lynn. Oo, Ma'am Jean. Yan ang gusto-gusto ko. Gusto ko talaga magstay sa Uma. Yung countryside na life ba. Kaya lang, may naman doon. Nakarating na din doon yung kuryente. May tubig din sila galing sa spring. Hose lang ang ginagamit nila. Kaya lang, ang kalsada talaga, yun ang pinaka-problema. Hindi pwede doon yung mga lowered na sasakyan. Masisira lang yung bumper. For life, saan kayo banda?
Doon kami sa La Castellana sa sa Barangay Manghanoy, Sitio Buraguac. Taga saan ka ba, for life? Oo. Pero yung lugar namin, sa ancestors place namin yon, La Castellana. Pero nagstay kami, Moises Padilla talaga. Oo, Ma'am Jean, maganda doon kasi nag-aalaga din sila ng marami manok, baboy, kambing, mayroon din silang kalabaw. Sa amin okay na ang kalsada, ang tubig ang mahirap sa amin, Mamos, kasi balon yung pa sobrang init na tuyo ang balon. Oo, ganyan talaga sa pinaka malayong lugar, ang tubig talaga ang pinaka problema. So, ang sa amin kasi noon, doon, na-experience ko pa nang maliit pa kami, doon na sa, parang spring din, sa puno ng malaking kahoy, doon sa gitna ng palayan, doon kami kumukuha ng tubig. Malinis siya. Nang kaya lang, na-experience ko din yung magbitbit ng balde. Ang layo-layo, tapos magbitbit ka ng balde na may tubig, ang sakit sa kamay. Yung experience, naawa kasi noon ako sa mga pinsan ko na lalaki, kasi nasa murang edad pa sila, gamit yung kawayan, yung tawag sa amin, tuwang-tuwang, gamit yung kawayan, tapos doon inilagay yung isang timba sa kabila, yung isang timba din sa kabila sa harap. Oo, ang layo-layo. Dito ako sa La Castellana. For life? Taga La Castellana ka? Diin sa La Castellana? Ay okay, mga pala doon kami kanina sa sa tubuhan, lugi kami sa ngayon, isang truck lang kuha namin sa tanim namin. Ay, may ara makamugaling nga talam nga tubuhan. Ay wow, sino basi pwede ta ka meet nga duwa. Ano ang imong FB account para makakilala, makaistoryahan na nga duwa. Wow, small world for life. Taga Buraguac kami, mga lola ko taga Buraguac. Nami itong views sang kanlaon, nag-alboroto naman siya pila ka days, do nagapanabon na lang siya for life. Sa amin ganun, Ma'am Rose, giigib ng tubig, naawa ako noon sa mga pinsan. Pero sa kalaunan, umalis kami doon sa parang tawag sa lupa ba, na alone lang kami doon, ng isang bahay lang doon, malayo sa Kabiasnan. So, umalis kami doon at pumunta kami sa parang malapit na sa katotohanan. malapit na doon na namin gusto malapit sa kalsada o na. Kasi kung in case of emergency, tatawid ka pa ng rice paddy sa ni Kahon. Yes, dere lang sa Robles. Ay sus Maria, ginagyan kun adlaw-adlaw mo sa ko sa may San Enrique ko ga-duty. For life, sa San Enrique ako naga-duty. So, sumbong kay holiday. So, kay Ramadan, celebrating Ramadan, naglakad kami sa kay may ginapaubra ko tong comfort room, kami activity kami nga mga magpakaisa sa this coming April 20. Ma'am Jean Mix TV, thank you daw sa padikit ni For Life. Lapit lang man gali ni siya. Taga-diri lang siya sa amon sa La Castellana.
Thank you, Ma'am Jean. Bigyan kita ng jacket for life. Ha? For life, ang mga kon nga schedule sa live is 8 to 10. Pero kung nag-start ako 8:30. Matagal-tagal kami doon. Matagal-tagal kami doon sa La Casiliana. Naninirahan kasi 3-year-old pa lang ako namatay na si nanay. Oo, doon umalis na kami. 8 years old na yata ako doon umalis. Yung yung kapatid ko na babae, 8 months. For life, si Mayor, parente ko gina siya. Parentehan na gina kami. 11 views, thank you so much. Ano yung mga FB name? Basta pwede kita friends nga duwa, kag mag-meet man kita someday. Isandra na lang sa plaza sa La Casiliana. sa sa DIY o di gani sa dira sa may atubang sang La Casiliana Municipal Hall. Time check, 9:53. Jury di Pabon. Okay, sige. Noted. Yan kita. I-follow kita. After sinisang ako nga live. Until now, sarado gyapon ang taborda, no? Di pa kaagi. Oo, sige. Soon, makita na yun kita. Oo. Naglakat ako sa kanlaon isang Friday. Close man ang dira sa Biak na Bato. Then, every time mag-agi ko sa dira sa Guaan na La Casiliana, close gyapon ng taborda. So, isang series na dira nga nag-aagi. So, galibot gid siya sa amon sa Banwa sa Moises. Siguro nag-visit ako, kung di ako naging number 1 yun, mag-visit. Mahilig kasi ako magluto, so I think sa food ka rin. Dugay ka na sa YT for life. For life i-play kita after this. Grabe ang init sa uma. Yung every time na matatalo kami, masakit para sa atin. Pero syempre, kailangan mag-move on. So, ayun. Kung natatalo kami, talagang masakit. Robles o layo eh. Ang dito lang sa area sa Biak na Bato Mansalanaw ang sa sulod sang 6 danger zone ang mukhang ara sa evacuation center. Successful naman ng coach, depende sa player. So, happy ako pag nagpa-perform yung mga players namin ng 100%. So, yun. Tapos sa Ma'am Jean, ang buhay sa uma
slow living siya, pero kung gusto mo sang quiet place, nami gidya kung sa ka magstay. Pero in case of emergency, hindi ka dali-dali makalabas. Kasi ang layo-layo ng lugar. Tapos kanina, dalawa kami ng aking pamangkin, ano ako dito sa motorcycle. Tapos doon, bumaba ako, ang sabi ko, mauna na kayo kasi parang mabigat kasi ako. Ang sabi ko sa mauna na kayo ni Angel. Na lang ako, mag-walkathon na lang ako. So, doon nauna na sila. Kasi ang daming mga bato-bato. Time check, 9:57 in the evening. 3 minutes more to go. For life, madamo gid nga salamat. Gamit mo ang tubig sa container. Tinga container. Sigwa. Oo, amunyag ko. Teka, nagtanong ko ba isang bungin bilya? Tanong ko ng bungin bilya, kay kung buwas pa ba si malaway, malaya. Yawan, patugan. Oo. Pangayo, patugan ni Cesar, kay Sharon, kay Ina, pangayuan, plus man bingbing, bala. Kaya mo to, nag-effort. Ito si Cesar. Tapos, siya pa nagkuha sang komposto sa may arosira. Nami ito kay dunot-dunot. Kaya pala, Chinelson naman gauyat sang sako nga isulod ang kompost. Ten views. Thank you so much. Nagalain na nga ako napamatsyag Korea ubo. Get in the summer vibes with live performances from the hottest musical acts. Yen Constantino, Lucky, Barbie Almaldes, Army Miliayev, Sunkist Lola, Angel Galan, Popstar Bench, Maxi Andresen, and DJ Philip Japor. Music, fun, and great vibes await you at the Summer Music Festival at Southwoods Mall. Being back in the PPL is exciting because I get to, play like how I used to play. For life, thank you so much, Ma'am Jean TV Mix. I'm PP Sharma and PPL. Belmix TV, Rakiterang Bisdak, The thing I miss the most about playing in the Boss PPL G, is Bell 2, pressure. I'm not saying that the PPL is no pressure at all, but compared to like going against international teams, it's super nerve-wracking.
Villa Skyler, Brent Aidan, Ma'am Jeloy, Bell Supports, Belly Clover, Keeper Cedric, Bell 2, thank you so much. And to my friend, Shuli Hatin, Mommy Dolores, thank you. Enchanting Kingdom, thank you so much. So I'm very excited because there are a lot of things to learn. Baby Bear, Bell Supports, Arlen D, thank you so much. Mag-end na po ako. Thank you. Bye-bye everyone. The fans can expect, the energy I always bring inside the court, which is